Natupok ng apoy ang tatlong magkakatabing stall sa isang gusali sa Barangay Pagdalagan, San Fernando City, La Union. Ang nasabing stalls, isang car accessory store, paresan at isang tapsilugan. Ayon sa Bureau of Fire Protection sa San Fernando City, bukas noon ang parisan kung saan andoon ang tendera at isa niyang customer na unang nakapansin ng sunog. Going yung ating investigation at we have gathered some physical evidence and statements para sa mga witnesses natin. Kumuha na tayo ng mga wires para sa submission natin sa ating fire arson lab doon sa National Office. Ipapa-examine pa natin yun kung nagkaroon ng electrical short circuit. Doon tayo magpo-focus. Kasi based dun sa initial statement ng mga witnesses ay mayroong naging problema yata kasi parang nag-trip yung breaker nila. Wala namang naitalang nasugatan na lokal sa lugar, maliban na lamang sa nasawing isang pusa at aso na natupok ng apoy. Ang mga ito, alaga ng isang bantay sa car accessory store. Sarado na rin umano ang car accessory store at tapsilugan ng oras na magkaroon ng sunog. Nagkataong ding nasa labas lamang ng gusali ang may-ari ng building, kaya agad din siyang nakatakbo nang magkaroon ng sunog. May umuusok na ganyan dito ako kasi sa likod nakatira. Parang may umuusok na gano'n. Tapos akala ko nagsusunog ng dahon dyan. Sumilip ako, wala naman sunog. Pagkatapos nung bumalik na ako, ay meron yata ako niluluto, baka nasusunog. Tinignan ko yung mga kalan ko, wala naman. Pati tangke, naka-close naman. Saan po? Pagkatapos, nung sabi ni Ana, yung sa Paris House, nanay, nasusunog kilapaw, sabi niya, yung car accessory. Di pagtingin ko na ganyan, ang pula-pula na doon sa sa may dingding. Itong unang naitalang insidente ng sunog sa lungsod ngayong buwan na ipinagdiriwang ang Fire Prevention Month. Idineklara na rin ang panahon ng tag-init, kaya lalong pinag-iingat ng otoridad ang publiko para maiwasan ang insidente ng sunog. So, ang lagi namin pinapaalala ay pagka umaalis tayo ng bahay ay tanggalin lahat ng mga nakasaksak na appliances natin. At saka yung mga niluluto natin ay dapat bantayan. Kung sakaling nagluluto, huwag nating iiwan. Then, now na nafe-feel na natin yung effect ng summer at napakainit na nga sa tanghali, ay maaring magdulot kasi yung grabing init ng araw. Nag-spread yung mga sinusunog nating basura. Madalas kasi yun ang nagrespondahan namin mga rubbish fire. Hindi nila binabantayan at kumakalat yung mga sinusunog nilang basurahan. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.